Eto na nga, today is today. So, papunta kami ngayon ng Boracay. So, paano nga pumunta doon? So, nag-book kami ng ticket from Manila to Katiklan. And, after 4 months ng aming paghihintay, eto na yon. Papunta na kami doon. And right now, nandito na kami sa plane ng Cebu Pacific. And, ang kagandahan dito sa nasakyan namin sa Cebu Pacific, guys, is that available yung kanilang charging port doon sa mga upuan ninyo. So, available for Type-C and Type-A charger. Nakakatuwa, diba? Paglapag ng Katiklan Airport, kailangan na maghanap ng sasakyan papuntang Jettyport, pwedeng van or pwedeng tricycle. Ang tricycle po ay 50 pesos po ang fare per head. Pagdating mo po sa Jettyport, kailangan mong i-present ang iyong mga documents katulad ng QR code, Vaxcert certificate, at syempre yung hotel voucher. And syempre, kailangan mong kumuha ng terminal fee and environmental fee. At syempre, huwag kakalimutan yung boat ticket. Turista ka, girl. At pagkarating niyo po sa Cagayan Port, eto na beshi, andito ka na sa Boracay at makikita mo itong malaking sign na nandito sa labas. Welcome to Boracay. Ngayon, kailangan naman natin maghanap ulit ng masasakyan papunta sa ating hotel. It's either a tricycle, minivan, or multicab or van. So, yung masasakyan namin ngayon ay multicab at kasya na kami na 11 packs for only 250 pesos. At diretso na ito sa aming hotel kung saan kami magstay ng 3 days and 2 nights. Ready na. Hi everyone!